procedural lapses, is this vital and dain agad pwedeng mahali ini, kumbaga indispensable tabi ini kagawad, over? Yes po, kasi magiging bias kami. Kung iyo po, ipapailing na lang sa MUYA. So resulta, may mga ibang qualified man. Okay. So, ano ang pasistema? Halimbawa, dai ka mo magpirma, kamong dua, ano yan tabi? Igwanin epektong maray o halimbawa, baga kamusa na anday nagpirma, kadakla nagpirma, ano tabi, ma-overturn sa indong desisyon? Diretso mangyari pagkakanumbrar sa MSWD? Sa PSB po, kumbaga endorsement para sa Sangguniang Bayan na ini ang piga-rekomenda kang PSB. Opo. Oo. Okay, pig-recommendar kang Personnel Selection Board. Yes po. Okay, so anong kaipuhan na perma kan sanggunian for it to be concurred, tabi? Ang kaipuan po is, iyon na nga na ito, piganap ni Councilor FJ, so resolution na ang BIO magpa-conduct ng exam, and then suminit na nag-agree kami na subiyo mag-gibo. Because actually, in-explain sa MUYA na inapot kami, inapot kami kung kami ba nag-rate mga aplikante na daiman po bako kami nag-rate. Iyo, oo. Pero what I mean tabi kagawad po is, ano ang kaipuhan na perma dapat concurred kan gabos na membros kan sanggunian? Yes, majority po. Majority kang Sangguniang Bayan. So by majority, ano yan? Simple majority ba tabi, sir? Simple majority. Simple majority. Yes po. Okay, so absence of 2 signatures won't affect the appointment kan MSWD candidate tabi? No, it's either yes or no. Opo. Lang. Oo. Okay. So halimbawa, so dainin do pagpirma, halimbawa, dainin efekto sa numbermento, inumbrar magiraray, maging MSWD magiraray itong supersona, ano sa indong magiging move tabi kagawad? Sa ngunyan po, dahil siya pwede mag-assume as MSWD. Oo. Yun, opo. So, who will take the reins of MSWD mantang dai paning nanonombrar tabi dyan? Sa ngunyan po, igwa kita mga taga-MSWD na qualified man po na pwede mag-OIC mo na. Oo. Iyo. Because I was thinking tabi kagawad, takong simple majority, tapos duwa man sa nakamugdain magperma, baan ipusto rin da yan? Dahil na po, nagkaigwang letter si Mayor na appealing si Miss Duran na kumbaga I-reconsider. I-reconsider. So, ang gustong sabihin, Antonada, the mayor is recognizing your so dahil nindo pagpirma, dahil nindo pag-uyon sa pagnombrar. Yes po. Ayun, opo. O di sige tabi, kagawad, ano ang sa indong pinagigibong move mo niya na ma-reconcile ang differences tabing ini? Sa ngunyan po, tig-deny mi na. So, request ni Mayor, waiting kami kung ano ang move ni Mayor. Oho, so halato nindo kung anon magiging simbag man kan alkalde. Yes. O it's either na balikan itong procedural lapses, i-cure ito bago ka mo magperma. Yes po. Kung ipaagi na sa tamang process, pwede po. Iyon, opo. I-consider mi na. Oho. O di sige tabi kagawad, salamat din Marhay sa oras asin sa impormasyon. Salamat po. Salamat po. So, okay. So, yung tabi pa rin. Well, ngunya na dahil tuyakon ko dahil na-deny duman sa Sangguniang Bayan. Sisay ngunya, wala ngunya kay Ms. W ng Kiribatan? Sa ngunyan, wala po. Wala. Okay. So, bakal balik sa dati, magpa-apply giraray. Kung mag-apply giraray itong sinuran, pwede pa? Pwede. Magsusunod sa tamang proseso. Okay. Yan sabi mo na Okay. And magtugay-gay niya to,
kadigdi sangguniang bayan kan siring na issue manungod sa pag-appoint ni na bagong MSWD officer digdi sa Ginobatan Albay. So With basta kagawa, pa di ang very clear duman sa pahayag ni Kagawad Chino bako sa kwalifikasyon an sa indang question but the procedure, the process. aha. Okay, sige. Okay, so yan tabi pare with kagawad Paul Chino Garcia, sangguniang bayan kan Ginobatan Albay, Jimmy Nasalita, DC GB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Sa dagdag na istorya. Nasa linya man si Luwens Nabarzena. Luwens, go, good morning. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Nangangapudan si Kapitan Michael Minya, kan Barangay Bungaligas City na kung mapupwede asikasuhon asin dagdagan man ang pagbanman kan Department of Environment and Natural Resources o DENR Region 5 sa pamitisan kan Bulkang Mayon para dai na mangyari ang mga panunulo kan ibang mga abusadong individual sa protected area kaini. Ini makalihis na ipagunambitan sa DCGB News ni Kapitan Minya na kan kasusaro ang naging sulo na ini sa pamitisan kang bukit duman palan ini sa sakop kandang sa indang barangay sa Pinalagbag na Bulod. Asin ang nagigimananggad na pangyayari kay ni madali masulo maski tapukanin upos nin sigarilyo ta madali man sanay ni masulo lalo na kung tutuyohon para uringan asin gibuon na nalatian kan ibang mga individual. Susog kay Minya sa mga siring kining bagay maski sinda miyembro kan Protected Area Management Board o PAMB dapat pirmi alertado man daw digdi ang DNR sa pagkikipag-coordinar sa indang sa pagproteher digdi para madakop ang mga tao na minagiribo kay ni na dai manadadakop kadaklan kung may siring kining pangyayari dahil sa karayo ang kan lugar. Magigirumduman ang kan mga nakalihis na aldaw na alarma ang publiko ta nagpuon pa daw initabi Sir Pio susog sa kapitan alas 12 nin hapon asin padagos na naglalaan pa sagkod sa banggi na dai napundo tabi Sir Pio sagkod na dai nagbulos so tubig uran. Roger, sige. Iyan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya. Ako po si LBB. Yan si Luwens Burse Barcena. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, go, good morning. Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga paraan tabay, sa mga dagdag man na bareta, papaimbestigaran kan sanggunian panlosod kan Legazpi, an estado kan operasyon kan Delta Homes Development Corporation dyan sa Barangay 62 Humapon, Legazpi City. Matapos na pirmahan, asin aprobaran ni Councilor Alvarizo asin man iba pang mga pag-iriba niyang City Councilor and draft resolution na pinaghahagad na sa Department of Human Settlement and Urban Development o DHSUD na magkondusir na ng investigasyon sa mga posibleng bayolasyon na nakukumitir ka na sambitan ng korporasyon matapos na magpaabot sa inda ni Agrangay ang nagkapirang residentes kan Humapon, Legazpi City, pati na mismo ni Kapitan BJ Ariola kung saan napag-araman na kan DCGB News na kan mga nakalihis na makukusog na pag-uran asin man mga bagyo nagkakausa daw ni pagbabaha dyan sa nasang bintang lugar, partikular na sa Sitio Tico-Tico kung saan minawa-awa ang tubig na hali sa halangkaw na parte kang Delta Homes Development sa iba pang mga residentes na yaon sa babang parte kaining Sitio Tico-Tico. Sa resolusyon na pinag-aprobaran kan sanggunian panlosod kan Legazpi na pag-araman na kan nakaagingan ng Nobyembre 12 na pinakahuring insidente ni flash flood sa nasabing lugar kaya dapat na maaraman na kung nagkakausan ng siring kiining bagay puon kan nagkigwanin operasyon ang nasambitan ng korporasyon. Ngunyan, susog sa initial investigasyon ang City Engineering Office man nagkondusir man ni investigasyon kan nakalihis pang Oktubre 27 dyan sa nasabing lugar alagad pinaghahagadan ko taanin aksyon ang nasambitan ng korporasyon o kaya armaniamento kini alagad wara man daw aligado nin aksyon ang siring na bagay kaya sa ngunyan mismong ang sanggunian na ang naghahagad ni na kumbaga investigasyon sa mas halangkaw na level manungod sa bagay ninitangan na maresolbera na ang nasabing bagay. Kung man kay Kapitan Ariola naglalaom sinda na sa paagi kang resolusyon ini mawara na o kaya mahali na ang pinagpoproblema kang residentes kan sa iyang barangay tanganin na kada bes man na may makukusog na paguran dahil naman maapektaran ang sendang mga residentes. Delta Homes ang nagpapagibukan ng subdivision. Also to that Sir Pio. Sitio Tico-Tico kan Humapon. Yes, oo. Kan dai pa iyan pigde-develop daing ning flash floods diyan. Aman Sir Pio.
ngunyan pasanaman kaya nagkukonklud sa mga tao dyan nakan nagbugtak dyan in development nagkaigoning flash flood. Yes, oo, Roger. Okay, di ma-investigar so sanggunian panlunsod. Yes, and probably ipapasuspender ko naman tang conduct investigation tangan na malado-lado man ang istorya manungod sa bagay ni ini. Di ano yan investigation in aid of legislation? Roger, to that, Sir Pio. Taano malislar sinadinglay na dai magbugtak ko na nin mga subdivision kung makausa ning flash flood. Posible, Sir Pio, and posible man na kung mapag-araman talagang may mga violasyon ni baka papundoon ang korporasyon or maghagad nin magkakaligong aksyon man and kumbaga pag-remedyo kang nasabing korporasyon sa mga apektadong residentes kan sitio tiko-tiko. Sige. Kaya tabi, Sir Pio, aramon ta na sa mga masunod kining development in kaso na magkaigwa man in aksyon ang nasabing korporasyon. With Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat Ans kasabay si Boy sa mobil. Alas 9:26 nin pagkaagan oras sa bilog na Pilipinas. An oras hatod sa Indocang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Coke Studio. Feel mo, panalo promo. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo. Milo Everyday. Surf Rinse Conditioner STD Liquid. Mag-Surf Charcoal Fresh. Para charcoal protektado, kaya mas blooming ang bango. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmarista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na na panahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko.
Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka K? Kasi may K ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ya, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Sa pulugan payasing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na. Mega laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. 250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code isend. Pwede ka manalo. Panalo every day, every week may 50K. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020 per DOH FDA CFR permit number 0737 series of 2020. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge
a judge para lahat tayo. Chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge. Para lahat tayo, chillax. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a #SafeWash with Safeguard. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Fresh ka tuna. Mabigat. Magaan. Mabigat sa laman. Magaan
sa bulsa. Mabigat! Ang Fresca Tuna, 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Magaan. Fresca Tuna, bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Luto. Linis. Takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Judy and Santos Agoncillo po. At yung kanta ng kanta, si Luna. Milk niya, Nestor Grow. Nestor Grow has probiotic L Comfortis that helps make her chan healthy para nutrients ma-absorb ng katawan. With 3 balanced meals, kumpletong nutri. Pag happy si Luna, alam kong healthy ang chan niya. Mag-Nestor Grow to grow happy. Mag-Nestor Grow na. Nestor Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundicaf remedy. Ascof, give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, poncan as in strawberry flavors, kaya day madidipisilang painumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatul na abo kan adults, may Ascof ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascof menthol para sa cool soothing relief. Ascof,
Canaskov, ang #1 Lagundi cough remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name Canaskov. If symptoms persist, consult your doctor. From Ascoff, the #1 Vitex Regundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos sa 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi! New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. May nag-upload sa satuya sa telepono. Sandali mo na, tatibaad ko importante ini.
Na apod sa telepono. Hello, marhay na aga tabi. Marinal daw po. Opo, sir. Si Say tabi ini. On air kita sa Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Right. Hello po. Hello po. Yes po. Ano pong kumpletong pangaran tabi, sir? Ray Peñaflor po. Ray Peñaflor. Taga saan katabi, sir? Ray Peñaflor. Ginubatan po. Opo. Nadadangog kita sa Tingog Kanbanwaan. Ano po ang maipaglilingkod kang programa? Nag-talk po ako kanina maaga, balita sa GCTV. Hello po. Opo. Ano po yon? Daw ko po na mag-pau daw ng wheelchair sa ako Bicol. Gusto ko lang po magkapot kung paano po makaagad. Madali man sana iyan tabi, sir. Kung igwa ka mo nin pwedeng masugo o representante, magpasiring lang digdi sa opisina kan ako Bicol sa Embarcadero de Legazpi sa second floor. Tanganing mapasabot kung papaano ang pasistema na makakuamang ka mo ning wheelchair tabi. Ano po? Opo. Yan, tabi hatangan ning magpasugo na tabi ka mo kung sisayan pwedeng matiwalaan nindo na mahagad man tabi kung mapupwede makakuaman ning sarong wheelchair and kung ano ang pasistema tabi. Ano po? Opo. Salamat po. Malaking talong na po di sa akin po. Opo. Salamat po talaga. Diyan baga iyan sa Embarcadero di sa Boulevard sa Legazpi City tabi, second floor. Opo. Pero po, may mga papilis na po yan. Iyan nga ni tabi kaya nga ni po baga maniharta ka na kung igong masugo duman tanganing maaraman na po tabi. Ano po? Opo. Salamat po. Thank you so Salamat much. po. Sige tabi. Sige, thank you. God bless po. God Bye-bye. bless tabi. Sige, diretso kan mga istorya. Diyan sa luwas, nasa linya si kumpadring Al Armario. Kumpadring Al, good morning, please go ahead. Yes, good morning tadi. Tadi concentrated man ngunyan anak Bicol yan sa Camarinesor area. Ini ngunyan an informasyon ni Sally Luz kung saan yaon an grupo sa Camarinesor para bisitahon man ani ang kababayan tang Bicolano dyan sa area na nagkaarapiktaran kan mga uminaging bagyo. Paano na taran na anak ko Bicol, haros digdi sa Albay, talagang tinutukan naman ang primer, tercer, asin maging digdi sa segundo distrito, asin maging dyan sa Catanduanes, nagbirisita naman ang grupo dyan para sa pagkataon ng ayuda sa tuwing mga kababayang Bicolano. Ayan ngunyan, nasusog sa latest na informasyon, yaon naman ang concentration kan grupo sa Camarinesor para at least mayudahan man lamang ang mga naging biktima dyan kan uminaging kalamidad. Yan, papalihan informasyon, Hali Digli sa luwas, Alarmario, DCGB. Mga tugang so sa tuya bagang pinagsusubaybayan na bakuna, dahil na mahaloy tab yan, madali na. Igwa ng pinag-alukar, sabi ni Congressman Joey na Salceda, na budget ang sa tuyang gobyerno para diyan sa katuyuhan na mabakunahan billions 73 atay 7.3 billion ani pinag-alokar na pundo, sabi ni Congressman Joey. Tamang taba ngaya iyan na kasabayan duman sa stimulus package, lalo na duman sa bayanihan to Heal as One Act 3. Maalukar pa dumaning pondo para po sa bakuna diyan sa mga kababayan niya to sa COVID, kontra COVID. Nasa linya si Pading Jomar. Pading Jomar, marhay na aga. Please go ahead na pade. Salamat, Pading Tiyo. Good morning sa mga parantabay. Kinakay po kong manggiraray na magpresentar kan sa indang sadiri sa lokal na gobyerno kan Tabaco ang mga magdadayo di sa syudad hali sa lungas kang Kapikulan na mataonin
ayuda o tabang sa mga apektado kan bagyo. Ini ang tigtawan ni doon Minister Gil Mulato ang tagapagtaram kan Task Force COVID digdi sa siyudad kan Tabaco susog kay Mulato na nagbugtaksin danin opisina sa parte kan Barangay Tawa arani sa terminal tangani na duman na gabos re-resibihon akseptaron ang mga bisita na magdadayo sa siyudad kan Tabaco para mag-distribute ng tabang. Inunambita ni Mulato na importante na ma-profile ninda ang mga magdidiki sa Tabaco na alin sa ibang lugar para mag-distribute ng ayuda maski na nga ni balikan tanan mga ini dahil ang sa kuning kaso magkaiguanin na rimalaso na may nagkakaso ng COVID madali ang pag-trace ninda dahil ang ma-identify ninda ang mga persona na nagabot asin ng mga lugar na dudumanan kan mga ini. Susog sa tagapagtaram kan COVID Center kang Tabaco na inian sa indang haloy ng pigi-encourage sa gabos na nagbibisita dahil ang may mga naraman sinda na minadirekta sa mga barangay maraysa na ngani dan mga punong barangay iwan sa inda naman na instruction asin na kakapag-report ng tulo sa Sainda para sa profiling. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag man na istorya hali diyan sa siyudad kan Tabaco. Tingog kan Banwaan. Salamat po kan sa inyong pag-antabay, mahal na Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyo